What? Welcome back sa ating channel, mga Itechiwa. In today's video, another OLA na naman ang ating pagjujusapan. Nakakaloka. Trending na balita ang naganap na raid ng isa sa mga OLA under ni Golden Koi Lending Inc. Talaga naman kasama si Rendon Labrador at saka ang PNP-ACG. Pack na pack. So balitang balita yan. Usap-usapan kung napanood nyo ang live streaming natin. Sinusubaybayan nyo ang balita sa mundo ng OLA at saka kajutungan. Ang taray, diba? I-review naman natin ang most requested OLA na i-review natin si Peramoo. Pera nyo. Pera niya. Pera nating lahat. Charis. Diba nakakaloka? Peramoo ba or Peramoo? Ganun siya ang pataba. Pangalan pa lang, nanggagatas na ang kalabaw. Charis. Nanggagatas na ang baka. Diba? Nanggagatas na ng pera. O diba? Ang taray. Tignan mo naman yung pangalan nila. Wait lang. Share ko lang ang aking screen. Makikita natin. Mahimay-himay natin ang kaganapan, mga pasabog ng Peramoo na Itechi. So, as you can see, sa Play Store na naman siya. Diba? Nakakaloka kasi under siya ni Peramoo for Magician. Peramoo for Magician ng pot. Ano klaseng pangalan ng ano na yan? Check natin about this app. Okay. So, ito siya, yun nyo, sa baba. Peramoo is a business name of the online platform owned and operated by Magician. Magician of Money Lending Corp. Nakakaloka. Anong klaseng pangalan ng lending na ito? Minamagic ang kaperahan ninyo, o diba? Halata, magician siya, te. Minamagic niya. Minamekos-mekos niya. Minamekos-mekos mo yung pera ninyo. Take natin. So, ang loan amount daw, 2,000 pesos to 10,000 pesos, yung maximum. Tapos 2,000 pesos yung lowest or minimum. So, ito na naman yung term, te. 91 days na minimum. Pakatapos, maximum 360 days. Di mo pa ginawang 365 para naman 1 year na. Kaloka, hindi ba? Minimum APR daw is 10%. Tapos ang maximum nila is 26%. That's per year, te. Okay, service fee. We deduct a one-time charge of service fee with 5% to 15%. Upon loan disbursement, depending on the other risk profile evaluation. Tapos other fees, wala, zero. Maniwala kayo sa mga nag-loan dyan na may existing loan dito sa Peramoo? Kumusta? Kumusta ang binabayaran nyo? Yung interest and charges nyo, te. Totoo ba ito? 5 to 15% daw ang service fee. Magkano sa inyo? Diba? Kalok. So, i-check nyo yan. Meron daw silang SEC. I-check nyo sa website ng SEC online list of online lending platform. Kayo na bala mag-check dito. Wala akong ganang mag-check kasi magic ang pangalan, te. Peramoo for Magician. Ano to? Nakaka-lurk. Ay, ang taray ang 4.0 ratings, ha? Okay, check na natin. Really? Ito yung mga reviews nila, I have used both platforms and anong both platforms? Ano yung isa? And the payment processing speed is fast. A high-quality loan platform daw. Tapos, ano to? Kwai Kianday. Ano yun? Ano yun? Word ba? Can provide sufficient loan limits because there are many platforms you can borrow easily. I have used both platforms mainly by Tiao. Ano yung Chinese word? Mainly by Tiao. And the payment is fast. Uy, talatang check ko yung may-ari nito Okay, a convenient and practical loan, a very reliable daw, che. Taligil lang kayo, hindi kayo reliable. Pangalan pa lang Okay, sabi dito, if I can give a 0, I would. The interest is very high. It has many fees. Many fees pa yung sabi kanina. 0 other fees. Okay. Tapos, and it's very confusing. Totoo naman, di ba? Sinabi mo pati. Pakatapos,
Sabi niya, for example, that it says they will lend you 3,500. But in the end, they will only inform you after everything is final. And they don't have an option or they never give you an option to cancel the crazy transaction. Baliw na transaction. They subtracted already everything. Okay? So, ayun ang pangit ng Okay. The small loan app platform is absolutely convenient daw. There are also credit loans, mobile phone loans, flash loans, etc. Which are all very good. Really? All very good My friends and I have been using them. Safe loans are... tumigil kayo. Baka OLA ka, baka collector ka baka may-ari ka ng OLA na yun. Binibigyan mo ng kunwari good rating yung sarili mo Okay, eto naman. Ayoko na yun. Dito tayo sa may sa may makatotohanang review Albaba. Ang dami nilang troll account tignan mo yung mga nagre-review ng 5-star rating. Mga yan mga sila-sila lang din. Okay. Sabi dito, borrowing money has launched a variety of lending software. Borrowing has the characteristics of safe loan, high reliability, and fast disbursement. The borrowing process also very simple and not cumbersome at all. Cumbersome, maka-word cumbersome. Pakitsaga sa dictionary. Charis. So, to borrow money, this is the best loan software I have used. Bar none. Bar none? Ano mga jejemon na to? Tapos ang rating niya, 2 ratings lang. Tapos ang ganda-gandang review niya. Feeling ko mga collector yan o kaya mga troll. Sabi dito, we were having a bad time financially. So we tried using this app. The high interest was acceptable since we have no choice. But I'll give 1 star or even 0 star if possible for their rude collectors. They give us allotted date to pay without time limit. But they'll be saying they have cut off when it wasn't stated from the start. Palagi nilang sinasabi na may cut off siya, so kailangan bayaran ng alas 12 ng tanghali. May bayaran mo by 2 PM, dapat bayad na yan. Madam, gumagano sila kasi nga naghahabol sila ng quota bago sila umuwi. Ganyan ka yung mga ginayupak na OLA collector na yan. We may be paying late, but your agents can at least be kind with their words. Some will say some threats and speak with rude voice. Diba? Hindi na bago yan sa mga OLA collector, mga ginayupak na yan. Okay, sabi pa dito, first, your agents are very rude. They need to be trained. I've been doing my loan to your company and I've paid more than 15K in total without relapse. Second, I applied for an 80 days length loan for an amount of 4,500. There are no notice in the app or terms and agreement that I need to repay it, sabi nyo. Within 7 days plus, having a short notice is unacceptable. It should be stated from the beginning of the application. Taray. Diba? Ganyan na yung mga ginayupak na yan Okay, basahin yung mga reviews niyan. Marami pa yan. Okay, huwag kayo maniwala sa mga pachurva-churva. Open natin. Okay, parang pautang peso lang tong peg niya. Ayan na yung permission na gusto nilang makuha. We need to follow information to start your loan application. Ito yung mga kinukuha nila. SMS data. Kung anong laman ng SMS mo, yung inbox mo, gusto nilang silipin. Diba yung mga inboxes natin, naglalaman minsan ng mga mga bank account natin, mag-ingat kayo dyan. Tapos call log, ayan, gusto nyo malaman kung sino tumatawag sa inyo para doon kopyahin nila lahat ng ng impormasyon in case na hindi ka makontak. Yun ang kukontakin nila, yung muna sa call log. Tapos location data, ayan, yung nasa yung pin dyan ng location, wag nyo i-open. Tapos yung camera, purpose of using camera, yung pang picture sa mga ay that selfie naman to. Tapos contact data, ito na yung contact list. Gagawin nila, we collect contacts you selected from your phone including the contact names, phone number in order to enhance your credit profile. Anong kinalaman ng contacts doon sa pag-i-enhance ng credit profile? Nakakalok. Wala akong dito. I don't buy these things na sinasabi nila. Installed application. Gusto nilang makita yung mga ibang application nyo.
Kung ano yung mga naka-install na app dyan, may ano ka ba dyan? May app kayo ng Tinder. Bakit gusto mo malaman kung may Tinder Akira? Gano'n. Tapos device information. Kailangan na IP information, Wi-Fi, MAC ad. Ang gulo nila. So, pag in-agree natin for the purpose, ayan na nga. Nag-ask na siya to allow send and view daw. Don't allow. Ayan. Tapos, ito na. Allow Peramoo to access. Don't allow. Yeah. Access permission to. In order to check your credit score daw, you must grant. Ha? Credit score? Paano yung i-check? May access kayo? Migil nga kayo? Tapos, ayun. Please, hindi nga kayo accredited ng CIC eh. So, ayan. Please continue after you give authorizations in settings daw. Cancel ko kayo. Agree. Kailangan talaga no? Okay, dito. Yung location, ayoko. Hindi ko yung location. Pwede pa siguro yung na lang, inbox. Sige, yung message na lang. Pero yung location, ayoko Okay, trinay natin i-allow yung Kaso wala pa rin, I-allow. Yung inallow ko lang yung SMS. Kaso wala pa rin, diba? Hindi ka papapasukin, hanggat hindi mo ina-accept yung mga gusto nilang i-grant ninyo. So, mag-iingat kayo ha. Lalo yung location, wag nyong i-allow yung mga yan para i-access yung kung saan kayo nakatira. Kasi malalaman nila kung saan address kayo or ganyan-ganyan kasi dahil sa location nyo. So, never allow them to do that. Oh my golly. So, itong Peramoo, i-uninstall na yan. Okay? Uninstall agad Kasi loan shark yan, abusadang OLA ite. Again, be very careful sa pag-install ng mga apps. Kailangan alamin muna natin mga inday kung ano yung legit at hindi. So, alam niyo naman na kung ano yung mga legit at mga talagang illegal at abusadong OLA. Hindi na kayo I believe and na marami na kayong natutunan kung paano kumilatis ng mga ola-ola na yan. Himay-himayin nyo, be selective sa mga jujutangan ninyo, wag basta-basta jujutang kung saan-saan lang, kung sino-sino. Diba? Doon tayo sa mga legit na mga bangko talaga or digital banks. Wag yung mga pa-ola-ola. So again, never disclose or provide your information sa mga ola. Kasi gagamitin nila yan para sirain ang buhay ninyo. Sana maging maging lesson na para sa inyong lahat na wag nang jumutang sa mga ola. Parang awa nyo. Diba? Pakatapos ngayon naman kayo, magre-reklamo na naman kayo. Ay, naras po ako ti Markos. Patulong naman. Kasi nga, paano hindi kayo utang kayo na utang sa mga yan? Huwag na kasi kayong umutang, diba? Maraming salamat. Kung gusto nyo panoorin yung mga playlist natin about Ola-Ola o panoorin nyo dito sa playlist na marami kayong matututunan at of course malalaman sa kadyutahan ng mga illegal or abusadong Ola, okay? Pwede nyo rin panoorin yung playlist natin dyan ng mga legit na bangko. Kung gusto nyo mag-apply, of course, syempre alamin nyo ang terms and conditions nila. Okay? Maraming salamat mga Itechua and do not forget to subscribe and click that notification bell para every time na magkakaroon tayo ng mga bagong OLA reviews or any videos about kajutangan or financial and kemerot na ganyan, kayong unang tatalsikan ng chika boom. So maraming salamat. Buyers. Grabe, manang sumasakit yung latid dahil sa pera mo na yung nakakaloka. So anyway guys, please huwag na kayong mag-apply sa mga OLA. Parang awan yun. Charis. So